Hello vlog, welcome to my guys. Char lang. Ay, sorry. Diyos ko, nasulipan. Hello sa inyong lahat. Hello ninyong tanan. Uy, namang Bisaya na lang tanong. Okay, Tagalogin natin to kasi alam kong marami all around the Philippines na ang merong mini store. So, gusto ko lang i-share sa inyo kung magkano talaga ang naging puhunan ng isang mini store or grocery store na matatagpuan lang sa tabi-tabi. So, ito po yung aking store. Ayan po yung mini store natin. Medyo konti na lang yung ating mga paninda. So, kailangan, pag meron kayong mini store, kailangan organize yung ating mga paninda at kailangan magandang tingnan sa labas, higit sa lahat. Okay, so ayan ang mga nakasabit natin. Ay, Diyos ko, may music. Ayan, ano tayo, ay music, Diyos ko. At syempre ang aking diskarte, sabihin ko sa inyo ha, kasi nag-aayos ako ngayon dahil meron na naman tayong pinamili. Ayan, marami na naman tayong aayusin. Pinamili natin isang malaking box ito, tapos meron pa dito. Okay, naku, napaka ang talas ng gunting. So ayan pa. So okay, naku, ang dami naman. Okay, sige. At syempre ito yung mga diskarte natin sa ating mga chichirya para maganda naman tingnan. Isabit-sabit natin siya. Example na lang itong Super Crunch. Bali, ito na yung pinakaharapan niya. Ayan. Anong ginawa ko dito? Ayan, nag-cutting po ako ng carton. Tapos, in-stapler ko siya dyan at gumawa ako ng hook. Yung hook na sinasabi ko sa inyo. Yung hook na letter S. Ayan siya, letter S. Para pag sabit doon, sabit din sa paninda mo. Okay, tapos isabit mo na siya dito. Kasi naka-screen yung aking tindahan yan. Kaya marami kang masabitan. Isa din yan sa diskarte na maganda na may screen para marami kang masabitan. Okay, pati biscuit ko, pinagbiskitahan ko. Tingnan mo. Yan, yung Yahoo natin. Oh, pinag-anuhan ko rin. Yung ating mga biscuit, yan, sinabit-sabit ko siyang ganun. Diba? Ang dami kong time. Tapos ngayon, ito, nag-ayos ako ng ating mga fabric conditioner. Downy, Surf, at ito, Joy natin. At dito naman yung ating mga bonggacious na mga shampoos. Okay? So, ayan. Kailangan naka-fix straight. Lahat to shampoo. Lahat cream soak, shampoo. At ito yung ating mga Brazilian shampoo. Ayan, nag-aayos tayo ngayon. Hindi pa ako tapos. O sige, punta na tayo sa ating topic. Dahil ang dami pong nagtatanong sa akin kung magkano ang ating napuhunan dito. So, habang magchismisan tayo, mag-aayos naman ako ng aking mga paninda para hindi naman ako lugi sa pakikipagpintuhan sa inyo. Char. Okay, so ito na po yung ating arrangement. Uy, Ginoo, ang delivery dong. Naka-ready na. Cebu naman eh. Cebu, Davao na dahil. Wala na niyara. Ano tato? Gani. Dahil waka kita giandam naman ako diha good. So, ayan po ang ating shampoo. Sala, baliktad man dahil na diri ang kamera. Pasa rebe kay. Ngano ko ka? Ala no, nabalo tag plaster nya kuan walay laing kuanan. Na, pumundak na dit. Ito yung ating mga shampoos. At i-cutting na natin bawat isa para pag hindi mo i-cutting nabubutas pag may bibili kasi nagmamadali. Yun yung nangyayari. Cutting na natin. At syempre meron din tayong naka-display. Eto, ready lang to. Pang ready pag may bibili. Andyan ka agad.
Agad-agad. Okay. Punta na tayo sa ating topic for today. Kung magkano talaga ang puhunan natin. Ay! Mahulog dong! Ayaw tanduga. Yung pinamili namin ni Mami Flor, Inday Habit, nagkakahalaga yon ng 16 at saka 12. 28,000 pesos ang halaga nung pinamili namin. Okay, kasi na dalawang dalawang cashier kami kasi hindi na makaya sa isang cashier lang dahil sa sobrang dami. Marami na po talaga ang 28,000 na groceries. Sobrang dami na po talaga. At nagdadagdag ako ng bigas. Siyempre, ang bigas natin. 3 klase yung bigas ko. May bigas na mais ako at 2 klaseng palay. So, yung isang sako ng palay, mga 2,000 mahigit. Tapos, yung mais natin naman ay 1,600. Pero kalahati lang ang binili ko kasi hindi naman tayo, maraming nagtitinda kasi marami talagang tindahan dito. So, diskarte na lang sa pagalingan ng ayos. Ang ginawa ko kalahati. So, magkano na yon? 2,400. Lagay lang natin na 5,000. Okay? 5,000. So, meron na tayong 33,000. Additional pa natin ang soft drinks. Magkano ang puhunan sa soft drinks? So, lagay na lang natin kasi kumpleto yung drinks natin. Meron tayong, yung sukang ang naturo. Meron tayong Lula Winding. Shout out Lula Winding. Dara si Lula Winding. Lula Winding, dili makatulog kung walay tanduan. Tapos, syempre, kulafo. Ang pabasgog sa mga kalawasan. Syempre, atong mga emperador. At lahat ng uri ng soft drinks na 8 ounce, kompleto tayo. At meron din tayong mga energy drinks. Meron din tayong chocolate drinks. At marami pang drinks. So, 33 na tayo. So, palagay na lang natin, meron tayong 7,000 para sa lahat ng drinks. So, meron tayong 40,000. Okay? 40,000. Ano ba bang nadagdag ko? So, itong mga ibang paninda ko, mga lang to dito. May mga naglalako ng mga paninda. Gaya ng mga shoes glue, kagaya ng mga yung stainless steel, mga panlinis ng plato, kaldero, ganon. Tapos butin, itlog, kasi walang itlog dun sa binila natin. So, 40 na tayo. Palagay na lang natin na lahat ng napuhunan mo ay 45,000. Sobrang bonggang-bongga na po ang 45,000. So, sa akin kasi dahil nag-uumpisa pa ako, so lahat ng stocks meron ako. At magdadalawang buwan na ako dito sa mini store ko. At thanks God, okay naman ang bintahan araw-araw. At eto, ano nga ba? Ano nga ba yung sasabihin ko? Diyos ko, nalimutan. Yung nagastos ko naman. So, syempre, pag mag-umpisa ka, kailangan mo talagang i-make over ang iyong tindahan. Pagandahan mo talaga. So, ang nagastos ko naman dito, mga lagay na lang natin ang nagastos ko. At sa mga materials, lagay natin 15K. So, 45, 60. So, 60,000 lahat-lahat ang nagastos ko dito sa aking mini store. At dahil po ito sa lahat ng suporta ninyo. Okay? Merong nagsasabi kasi, merong kasing nang babas dyan na ang nagbigay daw ng puhunan sa akin
ay si Inday Ngabil at saka si Pubring Bisdak sa iyo. Ay naku, nagkakamali kayo. Hindi lang silang dalawa ang nagbigay ng puhunan sa akin, kundi kayong lahat. Kayong lahat na nanunood sa akin. Dahil sa suporta nyo, ito na ngayon. Okay? Salamat talaga sa pagmamahal nyo, ha? Yung mga nambabas dyan, maging masaya na lang kayo kung anong meron sa akin ngayon bilang isang OFW. Sabihin nyo na lang na isa ako sa mga OFW na naging matagumpay at nakagraduate na sa lingid ng pakikipagsapalaran sa ibang bansa. Okay? So, enjoy lang tayo sa buhay dahil isa lang ang buhay natin at hiram pa ito. Hindi natin alam kung kailan kukunin sa atin. Kaya hanggat maaari, gumawa tayo ng mabuti dito sa mundo. So, okay? Yung mga nagsasabi naman dyan na ang baba ng tingin ko kay Ate Julie kasi tinawag ko siyang kabos. Bahala na kayo. Anong sasabihin nyo, wala akong pakialam. Basta dito sa puso namin, mahal namin si Ate Julie Fat. Yung kabos kasi, kaya nyo lang nasabi yan dahil wala kayo lagi sa live streaming ko. Isa po yan na aking, isa po yan sa mga expression ko. Okay? Ako po ang founder dyan sa kabos. Alam nyo kasi ang kabos, mahirap. Mahirap po yun ang ibig sabihin sa Tagalog. Okay, lahat po tayo mahirap dito sa mundo. Dahil lahat po tayo isinilang ng hubot-hubad. Meron bang isinilang sa inyo? Yung kayo. Tara siya. Kayo nagsasabi. Kayo nagsasabi na akala mo ang gagaling ninyo. Yung nagsasabi na ang baba ng tingin ko na parang kung sino na ako ngayon. Grabe naman kayo makapagsalita, oy, sa kapwa nyo. Bakit? Isinilang ba kayo na mayroon ng mga damit? Mayroon ng mga gold sa katawan nyo? Wala, di ba? Sinilang tayo sa mundo na walang wala. Walang wala, lahat wala. Okay? Balat lang tayo, nakaubad. Yun ang itanim niyo sa puso ninyo. Hindi masama ang salita na yun, ha? Hindi masama talaga para sa akin at para sa nakakaintindi sa akin. Okay? Pause muna. May dadaan. Okay? So, kahit ganito lang po ang paninda natin, bawat item, kung meron kang piso, 2, 3, malaking bagay na meron ka pang load. Meron ka pang mga load dyan, malaking bagay na yun sa isang araw. Kung yung pera mo, yung 5 piso mo, magiging 7. So, malaking tulong na po yun para sa bawat isa na may grocery store. So, ayun po lahat ng aking napuhunan dito sa aking mini store. Kung maliit lang naman ang pwesto nyo at nag-umpisa pa kayo, kayang-kaya naman kahit 20,000. Kompleto na yon. Konti-konti lang bawat item. Sa akin kasi ang dami kong in-stock kasi ang hirap mamili. Kaya dinamihan ko na nung kasama ko si Mami Flor, Inday Ngabil. So malaking tulong po talaga sa akin si Inday Ngabil, Mami Flor. Thank you so much talaga. Isang malaking utang na loob po ang pagtulong mo sa akin, lalo na sa pagpagamit mo ng iyong sasakyan na ginawa mong truck de karga. Ako ayoko talaga sana kasi mas masarap talaga na paghirapan lahat ng bagay. Mas masarap namnamin. Pero thanks God, nandyan si Inday Ngabil, naging simple yung aking pamimili. Kahit na sobrang dami nitong paninda ko. 3 araw ko lang to inayos. Basta nakafix na sa isip ko yung lalagyan. Kailangan nakafix na at kailangan with peace of mind talaga kayo pag nag-ayos. Bonggang-bongga. Okay, kompleto po tayo. Lahat po ng mga gamot, meron din tayo, syempre. At eto. Basta laban lang. Basta't naghahanap buhay kayo ng matino. Okay, ayos na yon. So, ito na yung ating shampoos. Ay, Diyos ko, masira yung aking arrangement. So, Diyos ko, nandito pala ang camera.
So, ayan yung ating mga shampoos, no? Napakaganda. Okay? At, syempre, pag meron kayong tindahan, kung ano yung hinahanap ng mga tao, ilista nyo. Para sa susunod, bibili nyo na. Para pagsunod, pagbalik nila, meron ka na. At masanay na sila sa'yo. Dapat lagi kayong nakangiti, day! Oh, para babalik at babalik sa inyo yung mga customer. Kasi kahit sino naman, kung saan, kahit ikaw, di ba? Pag bibili ka sa isang tindahan, tapos sinisimangutan ka, tinatarayan ka, gustuhin mo pa bang bumalik? Hindi na, di ba? So, dapat smile, para masaya. Smile, big smile dapat lagi, ha? Okay, fix na natin. Saka yung ating mga chicheria talaga dapat nakaayos. Nakaayos. Yan, ito yung hook natin. Tapos, ayan, nakasabit siya. Dugtong-dugtong nyo lang yung mga boxes. Tapos, mag-ano na kayo. Stapler na kayo dyan. Tagpila ka buok, ingon ani bot, Syria bot. Bok. Pila ka bok chichirya? Pulo-pulo? Ayaw, pagpalit upo. Dapat 8 or 10. Hindi ko alam kung saan yung iba nito. Mamaya. So, ayan. Hanggang dito na lang ako. Yun lang yung sinishare ko sa inyo. Sana may natutunan kayo sa aking sinishare sa inyo ngayong araw na ito. Maraming salamat. Please like and subscribe. And share na rin sa mga gustong mag-grocery store. Wala